Yay! Hello guys! Unboxing moment ng mga biyahe ni Welski. At dumarating na yung product na in-order natin sa TikTok Shop. So, anong product ito guys? Tingnan natin guys. Let's open it. So, ito na nga guys. Buksan natin yung product. Deliver to ng flash delivery. So, yan. Ayos na yung pagpa-package guys. From TikTok Shop. Thank you, TikTok Shop. Ito yan. Yan. Dito na guys. Ang ating Go 5 na JBL Ultra Compact Wireless Bluetooth Speaker. Yan. Tamang-tama sa mga outing nyo guys. Sa mga outdoor na mga activities nyo. At pero na kayong music gamit dito guys. So, perfect na perfect to guys sa inyo guys. Let's go. Picture muna tayo. So, buksan na natin guys. Ito nga pala guys. Yung product nito ay nagkakalaga sa 2,899 pesos. So, bilhin nyo lang ito sa Yellow Basket ko guys. 2,899 pesos. Sulit na sulit yung Go 5 na JBL Ultra Compact Wireless Bluetooth Speaker. At legit na legit to guys. So, it's up. Bukas na natin guys. Bukas na natin guys. Parang ano na. Parang nasa ano lang guys. Parang iPhone lang. Jeez. Ganda. Jeez. Ganda. Guys. Ganda niya guys. So, ito yung loob nyo guys. Yung JBL Go 5 na speaker. Ayos naman yun guys. At perfect na perfect sa mga gala natin guys. So, yan. Meron na tayong music box nito. Meron siyang warranty card. Yan. Meron siyang warranty card guys. So, ito pa. Warranty card. So, yun nga guys. 2,899 pesos. Check out this at yun, Yellow Basket guys. Don't forget to like and subscribe to Biyahe ni Welski. Bili na yan sa Yellow Basket.